nagtatanong, paano nga ba mag-avail ng mga ganyang benepisyo, mga amigo? Pwede nyo mapanood dyan sa website ng ating opisina. Pwede kayong magtanong doon. At kung may katanungan naman kayo kung ano ang website ng ating opisina, mag-PM lamang po kayo sa ating video na pinanood nyo po, mga amigo at mga amiga. Or maaaring ilagay natin sa description yan sa dulo ng ating video para hindi na kayo magtanong, mga amigo. Ayan, mga amigo, at natapos na yung ating pagbisita doon sa ating kliyente at back to office na tayo, mga amigo. Time check, mga amigo, 11:45 na lang umaga. Alangan na oras tipid na, mga amigo, kaya maramdaman na po ng Panginoon, amigo. At bumili tayo ng kanina mananak yung mga amigo, pantalit puto. Talagang nagnapoy, amigo, sa video malakaling sa pag-ibig tinapay ang kakainin. So ano na lang namin talagang okay na kumain lang yan. Kahit hindi ng sweldo, pagtsatsaga na lang para sa pamilya. Yan, hindi kalap-kalap po din sa amin mga amigo. Tuloy-tuloy na po tayo at maraming salamat ulit sa ating mga amigong OFW at mga subscriber, mga amigo. Ayan, mga amigo, hanggang dito na lamang po muna yung ating pakikipagdaldalan at sana tapusin nyo po ang ating video, mga amigo, at para naman makagain tayo ng kaunting kabuhayan, mga amigo. Ayan, sana huwag nyong i-skip yung ating ads, mga amigo. At kung ikaw, amigo, hindi ka pa nakakapag-subscribe sa ating channel, pakipindot yung subscription button at paki-click na rin yung like and share ng mga amigo. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat at pagpalain po tayo ng Panginoon. Ingatan sa lahat ng oras. God bless po. I love you all. Watch po. Thank you.